So yo, what's up guys? Mga kon sa kami. Mula ko kami karon. Magtumi sa hibod-hibod. Hibod Falls. Sardinas na binon guys. Iskato na. So mga kon sa kami. So yo, what's up guys? Dito na kami ngayon sa Purok 2. So ito yung Purok 2 guys. Ano. So ito yung Purok 2 guys. So natalo sila sa basketball. Nag-donation sa Pansubilya. Ayan o. So what's up guys? Dito kami sa Dampoy sa Barangay Pansubilya. So yo, what's up guys? Dito na kami sa Dampoy Bridge. So ito yung tulay ng Dampoy papuntang Sugod. So yan yun. So yo, what's up guys? Dito na kami sa Tigaw. Yung mga varsity na pagod na. Natalo sa Pansubilya. Alam nila sila sa mundong ito. Natalo sa Pansubilya, wala na. So yo, what's up guys? Dito na kami sa Barangay Ulisihan. Anong mga varsity? Ikaw po yung mga varsity. So yun, ano yung Ulisihan guys. So yo, what's up guys? Diyan namin sa Saung. So muna yung Saung guys. Padong Sugod. Muna tugtubod. Ingon na mag-aralaw ma. Di mo na ilawom. Good guys. Kala namin malalim. Mabaw lang pala dun. So dito kami sa hibod-hibod. Luktugan bridge. Tuog. Pero hibod-hibod naman eh. Wala diha ta mga liko. Ha? Mga liko. Ito yung tulay ng hibod-hibod. So yung nandun sa tawag doon tubod, maraming tao guys, kaya yun umuwi na lang kami kasi ang daming tao. What's up guys, pauwi na kami. Galing kaming hibod-hibod sa tubod, yung liguan na dito.